Bentong! Bentong! Nagbakal! Bentong! Lapay! Bentong! Oh my God! Nagbakal! Ikabil mo na bentong! Bentong! Hi guys! Welcome back sa aming YouTube channel. For today's vlog, ako na naman ang mag-prank. Ang prank natin for today is may lalaki sa panaginip ko prank. Magsasabi na naman tayo ng pangalan. Abangan nyo na lang mamaya kung anong gagawin ko, diba? O, pasensya na po kung maingay. Wala si Kian ngayon bumili ng makakain. Ano pang hinihintay natin? Tara na! Simulan na natin itong matindihang prank kay Kian. Ewan ko ba, wala na ata siyang maisip na prank. Bago natin simulahan ang prank na ito, mag-shoutout muna tayo sa mga solid supporters natin. So, shoutout kay Christian Valiente, AKC15 TV, Noel Servito, kay Jimwell Barit, Janelle Magpili, kay Papa Hunter, Romar Tumamaw, Eljane Angit Andre, Erika May De Leon, Rosemary, Crystal Balawag, Christine Joy Tolentino, Vincent Pacol, Regine Bantilan, Melody Cabanilla, Erwin Melgar, Maria Tubalde, Stephanie Barrientos, Balimbin Glenn, Ivy Grapa, Ara Luz Rivas, Ronaldin Aquino, Ding Tipon, Henry Triste, Tita Elvira Pascua, kay Tita Random Vlog PH, kay Freelin Joy Gabwat, Jalayka Marie Salvador, Marlo James Paksa, Alicia Tolentino, Charlotte Blam, Jan Mark Trinidad, Jan Alejo Lopez, Jennifer Cristobal. So yun lamang po at sa susunod na naman po yung iba. So sa mga gustong magpa-shoutout po, mag-comment lang kayo at may isa-shoutout namin. Proud to 13K na po tayo at maraming salamat sa palaging sumusuporta sa amin. So ano pang hinihintay natin? Ipa 13K nyo na yan! Thank you so much po sa inyo. Ano pang hinihintay natin? Let's do this prank! 6.5 hours later. Okay, na-set up na natin yung cam. So, naliligo si Kian ngayon. Hintayin na lang natin. No. Ginagawa mo? Ginagawa mo? Jesus, kalagpas mo nagdilos mo, huwag ka manahin. Sakit pa ulo na, di pinamagan book mo ba? May, Jesus. Kalagpas mo nagdilos. Oy!
Uy! Ila, okay na. Be, teka. Jesus, sapo. Kaya mo sa nagdiyos. Be! Sama-sama na lang. Bento. Okay na. Nagtakal. Dokta na. Bento. Bento. Oh my God. Nagtakal. Okay na. Ay, gala ka ba ng tawar? Bento. Ikaw. Katong na. Ikabi mo na bento. Oh my God. Bento. Bento. I love you. Bento. Bento. Tatan. Oh. Okay na. Mandita. Oh, nakuha. Bento. Apa? Nakuha. Mama tulog na ako. Bisbisit ka na. Kapagkas. Sino di bentong? Mama tulog na ako. Bisbisitan na kita. Sino di bentong? Nagmatulog ko to. Sino di bentong? Ah, bentong. Mama tulog. Baby ka. Sino di bentong? Tagtaga na bang di bentong? Ah, bentong. Ay, naglubig na ka. Ah, bentong. Bentong. Huwag ka nang pagprimana. Mama tulog. Nagdakay, bentong. Ginagawa mo. Ito na. Magsikag. Tagtaga-unap ka. Okay na. Ibuksutan, buksutan, bentong. Buksutan. Salasan. Mama tulog na, Ben. Kinaman. Buksutan, bentong. Ginagawa mo. Mama tulog na ako, baby. Abay. Ay, niya mo kaya. Abay, tagtaga na pa may bentong, bentong. Bentong, bentong. Sino bentong? Maday. Niya mo kaya. Mama tulog na, baby. Kinaman. Pasika, pasika. Karak naman ako siya. Kanaman pa. Tambol. Matulog na ka. Sino yan? Eh, kadya pa lang kadya. Kadya. Nagmenta ni tagtig. Ang na, baby. Mama tulog na katulog. Bentong. Tika mo. Bentong. Tika mo. Matulog na siya. Tulog ka. Okay, matulog. Wala. Matulog na siya. Yaron. Hindi na mabay, nakatado kay tatay. Matulog na, baby. Ginagawa mo. Ano ka na? Ikaw, tulog ko. Panakakasalam. Nakaimas doon sa ano, naman. Nagdak ka, di kayo, Jai. Basta yun. Di kayo. Nagtanggalin ako, tapos nag-grabber fight. Nag-grabber. Ay, sa bentong, ba't ito? Kung siya yung bentong yun, iwawawalin sa yan. Okay na, ang dapat. Hindi siya man ipapasok. Ginagawa mo. Okay, Jai. Sino nga? Nag-shot turo ko tagtagal. Nakidak ka na kayo, tapos nag-grabber, di bulong. Tapos nag-grabber ka kayo. Sino man, ibenta ka, magbara. Kaya maganda naman, bentong pala tagtagin na. Ang pinamon. Baka benta ka, agas ka.
Hindi, ano, Pulutin lang. Mauwi mo ka.